And now, it's time for SPG, as in Super Backnern Secret File. Paglasing, doon ka lang malambing. Hi DJ Rocky, itago mo ko sa pangalang Maru, short for Marupok. Gusto ko lang i-share ang aking karanasan. Kaya naman, eto po ang aking SPG, as in Super Backnern Secret File. Isang araw, nag-chat yung barkada ko. Sabi, inom daw kami. Tas tinanong ko kung saan. Ang gusto sana nun dun banda sa kanila. Pero sabi ko naman, wag na, sa amin na lang, basta sagot mo. Tapos chinat ko yung kaibigan ko na isa. Sabi ko, tara, inom. Tapos, buti na lang, kakilala naman niya yung isang barkada ko. Then yun, sabi, chat niyo ako pagtuloy. So yun na nga, bago sila makapunta, may tama na ako. Kasi nakipag-inuman ako sa kapitbahay namin. Siguro isang case din na beer yun. E di, tinamaan na ako. Hanggang sa dumating na sila. E di ako yung naglabas ng upuan. Akala ko, yung barkada ko, walang kasama. Pero meron. Itago natin siya sa pangalang Chris. Ayun, nagsimula na kami. Tinitingnan ko yung kasama ng barkada ko kasi ay, ang pogi, ang gwapo, ang tangos ng ilong. Grabe talaga, pogi talaga. As in, siya yung tanggero. De, ako, bawat ikot ng baso, hilong-hilo na ako kasi nakainom na ako nun eh. Tapos kami nung Chris, nag-uusap, parang may sari-sarili kaming mundo. Tapos, ayun, kaming dalawa ni Chris, nag-uusap din. Tapos sabi ko, tara, picture tayo. Tapos, nagpa-picture kami, kaso, ay, nakaakbay si Chris sa akin. Sabi ko, ay, ba't may ganyan? Pero, hinayaan ko na lang. Tapos sabi ko, pag di ka nalasing, kakalimutan mo na ako. Tapos sumabat yung barkada ko. Sabi, alam mo na ba kung anong account niyan? Tapos sabi ko, hindi. Tapos sabi nung barkada ko, kahina nyo naman. Tapos sabi niya kay Chris, kunin mo na yung number niya. Tapos ang ginawa ko, ganito. Sabi ko sa kanya, akin na yung cellphone mo. Tapos nilagay ko yung number ko. Tapos nilagay ko, love. Ay, Diyos ko. Puti, kinikilig ako talaga. Tapos sabi niya, love. Ay, talaga mas kinilig ako. Hanggang sa umikot na uli ang baso. Umikot na umikot hanggang sa tinamaan na ako ng tuluyan ng lintik. E di yung paglalakad ko, hindi na diretsyo, nahihilo na ako ng sobra. Tapos, ayun, niyaya kaming maglugaw. Sabi ko, kayo na lang. Tapos hinihila ako ng barkada ko. Sabi ko sa sarili ko, sige, minsan na nga lang. E di yung pumunta kami ng barkada kong babae dun sa motor na single. Oo. Tapos isa ako sa nakasakay dun sa gwapong lalaki na nga na si Chris. Sabi ko, dito ako Di nga. Tapos yun, dun na lang ako pinasasakay. E di sumakay na ako kahit nahihilo na ako. Tapos yung pagsakay ko, nahulog ako sa motor. Buti na lang, hindi pa umaandar. Tapos sabi ni Chris na gwapo, uy, ano ka ba? Umayos ka nga. Tapos binuhat nila ako, patayo. Tapos yun, sabi niya, hawak ka na. Tapos ako ang ginawa ko, yumakap ako. Malandi ang ate mo Dala ng pagkatama sa alak hanggang sa nag-drive na siya. Kaso, hindi kami pumunta sa lugawan. Kumbaga, sa isang bahay kami pumunta. Tapos ako, agad akong pumasok, hinila niya ako sa kwarto. Tapos sabi ko, Uy, baliw ka ba? Tapos, sabi ko pa, matulog na tayo. Pahinga na tayo. Tapos, ayun,
ang init na ng katawan ko. Tapos siya din, mainit na yung katawan niya. Parang nagsasanib na. Tapos sabi ko sa sarili ko, putik, hindi pwede. Hanggang sa bigla niya akong hinalikan. Tapos hinalikan ko rin siya. Nagbawian kami ng halikan. Kaso inaalis niya na yung mga suot ko. Sabi ko, ay, mali tong ginagawa natin. Maling-mali. Tapos yun, DJ Rocky, puro na siya, I love you. Sabi niya, I love you, love. I love you, love. Tapos sabi ko sa isip ko, kakakilala pa lang namin, I love you na agad. Mahal mo ko agad. Pero yun, naghalikan pa rin kami na naghalikan. Hanggang sa inaaya ako na siya. Sabi ko, tara na, uwi na tayo. Tapos yun, naglugaw na kami. Tapos sinatid na niya ako sa bahay namin. Tapos sabi ko, diyan ka na lang ha, ingat kayo. Tapos, ay akala ko doon na matatapos ang lahat. Hinalikan na naman niya ako. Sabi ko, nakakaya na. No oras na yun, 1:00 na ng madaling araw. Tapos doon, akala ko nga wala nang susunod. Bakit ganun? Diba? Nakahalikan ko lang, nakainuman ko lang, pero bakit parang na-fall agad ako? Tapos, alam mo ba, DJ Rocky, kung ano pang mas masakit? Wala naman kaming contact sa isa't isa. Pero maya't maya ko siyang naiisip. In love nga talaga ako, DJ Rocky. Tapos, stalk na ako ng stalk sa FB niya. Sinisave ko yung mga picture niya. Pero wala naman kaming communication. So ako, okay na to. Hayaan ko na lang kako. Pero, take note, hindi pa doon natatapos ang lahat. Kasi, bago ako mag-birthday, inaya na naman ako. Sabi ko, ayoko, pas muna ako. Pero, ayun, nagtatampo. Hindi ko maayawan eh. Sabi ko, sige, sunduin niyo ako. Di sinundo ako. Nagpaalam ako. Di yun, nakakabigla, putek. Parang, di niya ako kilala nung nagkita kami ni Chris. Di ako, masama loob ko. Kaya, ayun, pinagtimpla ako. Tapos, uminom ako. Tapos, ako nagtagay sa kanila. At tuwing nakikita ko siya, yumuyuko na lang ako. Hanggang sa umikot na naman yung baso. Naubos na yung isa na gin. Medyo nakakahilo. Tapos, yun, pumunta na ako sa sala. Nag-cellphone lang ako. Tapos nagulat ako. Ba't andito ka? Tanong ko sa kanya. Tara, inom na tayo dun, sabi niya. Sabi ko naman, lasing ka na, no? Sabi niya, hindi, tara na dun. Sabi ko, sunod ako, sige. Tapos umalis siya. Andyan na naman, biglang tumabi sa akin, lintik! Ay, pero ito talaga yun, ang rupok ko. Di yun, nag-usap na kami. Hanggang sa napunta kami sa family niya na, broken family pala siya. Tapos lumambot yung puso ko doon. Hindi ko na siya inaway. Hanggang sa pumasok kami sa kwarto, sinama niya ako doon. Tapos sabi niya, tara samahan mo ako, tulog tayo. Putek, yung tulog napunta sa halikan. Halikan na naman. Hanggang sa ayun, inubad na naman niya yung mga dapat ubarin sa akin. Tapos sabi ko, ayoko. Ang dami niyang sinabi. Tapos sabi ko pa, paano kung mabuntis mo ko? Tapos sabi niya, di benta natin yung motor ko kahit wala pa tayong ipon. Putik na yan, na-fall ako. Na-fall ako doon sa sinabi niya. Sabi ko, naku. Tapos, ayun na. Hanggang sa nakuha na niya yung loob ko. May nangyari na. Pero DJ Rocky, bago may nangyari sa amin, may experience naman na ako. Sabi ko lang, hindi pwede. Hindi pwede to eh. Hanggang sa tumigil na kami. Sabi ko, tama na. Di man natuloy. Pero pumasok yung ano sa akin eh. Pumasok yung feelings talaga sa akin. Putek, DJ Rocky, ang laki. Masasabi ko ang laki ng pagmamahal ko sa kanya. At ang haba na ng panahon na parang mahal ko siya. Pero nagsisisi ako. Sabi ko, dapat hindi na maulit mangyari yun na nakipag-ano ako sa hindi ko naman karelasyon. So pagkatapos nun, DJ Rocky, wala na. Iyak lang ako ng iyak. Iyak lang ako ng iyak sa kwarto ko. Tuwing maliligo ako, pinagsisisihan ko lahat. Kaya hanggang ngayon, andito pa rin yung picture namin.
Yung picture niya sa akin, hindi ko naman inaalis. Nangayaan ko na lang. Ang rupok ko, no? Ay, muli, ako si Maru. At ito, ang aking SPG, as in, Super Bacanern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.